Magandang umaga mga kaibigan, o gabi o hapon. So ngayon nga pala Saturday morning, magpa-party kami. Wala namin snow dito ngayon. Ayun, Tinerno, tunaw na. Pero mamaya merong winter storm, kaya itong snow kakakapal na naman. Yung dating snow naging ice kasi nag-warm up ng mga past days. Matunaw yung snow, naging ice, madulas, icy. Pero mamaya panigurado yan, snow makapal na namin yan. Yung snow naguguluhan hindi malaman kung matutunaw o hindi. Dahil siguro sa weather namin, meron kami dito El Nino. So yun lang, mamaya papakita tayo pagkakaiba. Tatami yung snow dito mamaya, makakapal yung snow. See you later guys. So continuation ng vlog kanina mga kaibigan ha. So yung snowstorm tuloy na. So sa labas makapal yung snow. Tara, labas tayo para makita nyo kung gano'n makapal yung snow. Makapal siya mga kaibigan, siguro mga 8 inches. Ayan o, kapal. Ito yung puti na naman. All white na, all white. Kapal niya. Kapal niya, ayan o. Kapal o. Ayan, kita nyo naman o. Yung mga sakyan, cover naman ng snow. Hanggang Tuesday pa, Sunday pa lang ngayon. Kakapal pa siya. Ay mga shovel ko, nakahanda na naman. Mamaya, shovel tayo mamaya ito. Shovel. Kaya mag-shovel mamaya. Nasa harapan. Check natin sa harapan. Ang kapal oh. White out na, white out. Ito sa harapan. Cover lang isa na naman, pati mga kalsada, puti-puti. Late na kasi nag-snow dahil ng December wala snow. Kaya late na siyang bumuhos. Dapat wala na ngayon, dapat medyo manipis na kasi March na. Pero makapal pa rin. Tanggal natin isa sa kotse at tayo mag-atid kay Commander. Pasok sa works Commander. Kapal oh. Kapal niya, kapal. Ang tubo sa Canada pag winter, pag maraming snow, maraming shovel. Mahirap, masasama pag walang gloves. Dapat na gloves, kaso wala akong gloves eh. Mamadali ako eh. So yun lang muna mga kaibigan, tayo magpe-prepare para si Commander may hatid sa work. Meron pa rin kami dito advice ng winter storm. See you later mga kaibigan. Thanks for watching my video. Grabe ang kapal niya oh. Ang bigat i-snow brush kasi makapal. Parang siya bogag, mga kasamang tubig kaya hindi siya sobrang bigat. Kung may tubig mayroon pabigat tsaka sticky. Ito ang bogag. Buhay Canada pag winter, snow brush sa shovel magpanay snow. Pero ngayon sa amin may dito El Nino ngayon. Weather medyo bago-bago. Minsan is na matutunaw tapos biglang bubuhos. Kita nyo naman kanina walang snow diba? Tapos mga after lang hours lang nag-snow, bumuhos. Kasi mayroon ng snowstorm warning.
kapal oh. Kaya pag umaga dapat, pero ano, extra oras bago pumasok kasi magaganto ka pa, mag-snoopers ka pa. Buti walang ice sa windshield. Kung may ice, mas mahirap pag iskri pa tayo. Yun na mga kaibigan, salamat ulit pa watch yung video.